first day of March. What's this one? I don't know. I'll send it to you. What's it? Oh, is Kuya here now? Huh? Oh, wait. Yeah, he's been here since 6:30. He's trying for a while. 6:30? He's going to have to use that. You don't need that. Oh, that's mine. Hey. Oh. Yeah, and then I'll go, what's on the road? It's just there. I don't think so. Yeah, it's freaking just there. Tell you. Yeah, look at this bottle of water there. I know. I think that's him. Si Kuya daw nagising daw ng 6:30 and nag-fishing na si Kuya. 6:30, huh? Babe. Yeah, 6:30 daw. Wala dito. Kasama yung mga kaibigan niya. And magluluto ako ng maaga for brunch. Meron kasi kami ditong baramandi. Dala ni Mers. So, prituhin ko yun. Tapos mag-Bicol Express. Kasi maaga. Ngayon ang alis kasi din nila Mers. So, para makakain siya ng dala niya, lutuin ko siyang maaga. 7:30 pa lang. Malamig. Malamig kasi naka-aircon kami. Nasaan yung ilaw dito? Ilaw natin para maliwanag ang buhay. Buksan na natin ang mga... Hindi ko lang kung gising na si Sak. Si Kuya pa lang sabi ni Jan ang gising. Tapos malamig man dito. Oy. Okay, mag-start na tayo. Pinatong ko yung PJs ko kasi naka-aircon kami ay malamig. Ito yung isda. Labas na natin yun. Nasaan yung kutsilyo natin na matay. Balatan lang natin itong magsaing na rin ako ng kanin kasi yung rice cooker namin ay kay Mers. Uuwi siya today, so saing na tayo ng kanin para may kanin tayo. Uwi daw sila Mers 11 check out 10 o'clock. So, ang oras is 7:39. Para makakain pa siya. Dito tayong maaga. And sili. Nasaan yung sili? Look, dito dyan. Hi, boy! Ako na muna ito, Lisa. You said you want me to hold you. Oh, gising na. Say good morning. Good morning. What? Get out with it. I did. You don't want to get out of the bedroom. Sa mga gising ni Dudong natin. Ito, ang saya ng gising. Hold me. I stay in the bedroom. Stay in the bedroom. And you, tulog pa? Wala si Ayla? Nandyan? Very man. Are you alright, Baba? Suka siya? Suka ba? Oh, Kain ko lang eh. wait, baby. Alright, go lay down. Si Dong gusto pa pala matulog. Asan yung sili natin, Baba? Where's the sili? For our beef. Ayun. This is the sili. What is it outside? He Dito was pala. looking at you. You were crying. Ito yung sili. That's the sili. See, dito siya sa face. Sit next to you. Na. Yes or no? No? What's that? That toilet.
sit down. What do you We're want? gonna cook. What do you want? Hello. Hello. Zook. Ay, Zook. Nagsuka na naman siya. Kasi kakakain lang. Ko ang Ay. cloth niya. Ah, sige. Be. Nagsuk niya naman ang suka natin. Nagsuk ang baby natin. Say hi, Zook. Zook. Hello. Hi. Ay! Zook. Hello, good morning, people. It's first day of March. Hello. Tapos na ang birthday ni Tita Manay. March na. Is it March na? Eh? March 1 na? March 1 na, B. Morning, guys. Good morning. Ayan na siya. Oh. Dalawa. Paglabas niya, dalawa ang carry on. Dalawa ang carry on. Dalawa ang carry on. Buti pa yan. Palagay natin bouncer para makakulis na. Okay na to? Nag-burp na ba to? Oh, nag-work na. So, niwan na natin yung sili para sa ating Bicol Express. Yun nga lang, ang puro lang nitong ating kutsilyo. Dog! Kasi may maliit na kutsilyo. Dito na ba? Dito na pala yun. How old are you, Mom? Ayan. 43 nga, kuya. Ulit-ulit. Nagagalit. Paulit-ulit. 43, kuya. 43. Kanina pa kayo. Yan, kahapon pa kayo, ha? Uy, ito talaga maano, matalim yung maliit. Ano, si Indy. Anong gusto mo? Wala naman, babe. Ito lang naman yung hiwain na. Pahingayin ko na yung blister. Yung paghiwa niya kahapon. Kaya nagka-blister siya sa kanyang paghiwa ng ilang kilo ba yan na pork belly? Basta tatlong pork belly na slab. Buti lumalaban pa to. Kaya nga, imagine ka, yan lang talaga yung gamit ko. Ito yung pork belly, ang kapal ng pork belly. Ito yung kanya Yung weapon. gamit ko, guys. Pang ano man yan, fishing. I'll chuck your cake in the fridge. Yeah. I don't Sure. want any, but just Yeah. that's called cake. Yeah. Uy, in fairness, hindi pa kami naka-soft drinks. Ako din. Oh, you got Di some ba? there already? Yeah. Yeah, I know, there's some there. I'll just chuck it in. No, you don't need that. Just put it- That's a lot. That's good. Just put a lot of water. Yeah. Yun yung inumin ng tao kung mayroong malamig na tubig. So, may na-start ka na ba dito? Wala. Wala pa? Hindi mo ako. Dalawa lang naman. Ito lang tsaka prito. Pritong isda. Yun lang naman. Wala talaga akong pupo. Meron ako yung Ano? kunin ko. Hello, hello. I'm looking pretty good. Ito. Sige. Thank you. Hello. Where's everyone, Baba? Where's everyone? Diyan mo na lang para magamit mo din. Where's everyone? Diba? Kasi nakaka-dry na pag hindi ka rin naglalagay pag gabi. Yeah, kaya nga eh. Tapos sanay na din siguro yung lips. Siyempre, moist mukha nga natin. Kailangan yun. Hello, beautiful. Sabi, lagi niyo akong ginagamit, ba't di niyo man lang ako protektahan? Ang lips? Oo. Sure. Nagagalan ka. Okay. Nahiwa na natin yung pang Bicol Express, bawang, sibuyas, and chili. And sisi na, nagluluto na siya ng rice cooker rice. Yeah. So ngayon, eto na pala. Warm na nga, sis. Ha? Tapos na. Warm na? Tapos na? Bilis. Yung isda natin, ito, wala tayong flour. Konting flour sana. Hindi tapos, di ba? Gano'n ko konti? Ano gagawin mo sa flour? Sa ating leches. So, anong gaano ka konti? Nakikita mo ba ang isda natin? So madami ko lang. Kasi i-rub natin. Sige na, wag na lang. Okay lang. Sige, gamitin ito. Pabili tayo. Well, wag na. Ang dami ng flour na. Okay lang. Kahit wala. Baker ka, di ba? Wala. Konti. Sige. Try ko kung ano. Ayan, oh. Malinis na siya, oh. That's good. Yeah, malinis na Ah, talaga. linis ng isda. Is this? Okay lang pala, no? Saan kaya nyo yung binili? Kaya Tanungin na tayo natin. natin. Ang laki naman din yun. One of the guys just caught a fish probably about that size out there. This one? Really? Yeah, but it was like a carp, so it's not like the best eating fish. When you get, Not really when you go easy. to the shops, can you buy flour? What's in the flour? Just
plain flour. Yeah. The smallest one you can get. There's smallest like this. Yeah. It's only, yeah. What do you need it for? Yeah, I need it for my nachos, but now she wants to use it, so... Flour for your nachos. Yeah, for the cheese. Dip. Ah. Cheese, yeah. I just need a little bit when I got this. Yeah. Pero pwede naman na hindi na, babe. Kasi ang laki ng flour na yun. Wag na. Ano, wag na. Wag na magpabili. Flour? Wag na. Asin na lang. Iwan mo lang kung ganito. Oo. Sige. Sister. Ito na talaga ang ating isda na ibabutter lang. May kaliskis. Na, yan na lang yung problema. May kaliskis pa. Ayaw ko ng mga ganyan. Hindi nila inanong masyado. Yeah. Pero hindi ako bumibili ng isda talaga. Dahil dito. Yeah. Okay na yun. Tapos naging contact lens mo yung isa. Pumasok sa mata. Pumasok sa mata. Ayan, hindi na siya sharp. Hindi na sharp? Hindi na siya hindi na siya Hi, good morning. How are you? Gusto ko sana siyang i-butterfly para bumuka ba, para pati dun ma-oil. Yeah, kaya Ayun nga lang. eh. Sarap crispy, crunchy. Ayaw niya ng tubo. Ayaw na? Ba't nasa yung malaki natin, babe? Patingin yan ang malaki, babe. Ah, ayan na. Okay na. Okay na. Kailangan mo lang mag-penetrate. Oo. Mag-ingat ka, ha? Dapat stop siya. Hindi nahan ka ng isda. Namasukan ka na. Namasukan. Namasukan na naman. Ako na namasukan sa sarili kong bahay. Namasukan. Kahapon guys, hindi nila ako pinakusina. Ngayon naman nila ako ng isda. Ang galing na. Hindi ako nagdala niyan. Hindi nga tayo ng grabe yung rice ko kahapon. Ngayon pala yung bawi. Kaliskis. Ayan. Sabi ko talaga sa kanya, sabi niya, may naman di ako dito, malinis ba yan? Ayun ang una kong sinabi. Yun talaga yung una ko, malinis ba yan? Sabi ko, pag mahiwa ang tiyan, okay yan. Malinis. Malinis yan. Pag sealed yan, wala. Ikaw Kaya talaga. nga, ayoko, wala na. Hindi ako marunong. Ganyan yun eh. Pag hindi pa, kasi minsan sa tilapia ganyan wala. Ikaw talaga maglilinis. Kaya nga eh. Ayan. Ayan na siya. O, diba? Nabuka din siya. Ang ganda nito guys, ganito. Yung ganyan siya, tapos oil talaga siya. Kaso naman ang oil natin nila. Sa anong gagawin niyo dyan? Tingnan mo nga, Bi, yung kaldero. Kaldero? Tingnan kasi para yung oil I don't know, May. Ito? Hindi siya Hindi siya. Yeah. So, paano yan? Ito, hindi naman. This is fish. Ito. Yan nga, dyan ko nga. Kaso flat tong ganito. Maganda sana ganito. Pang restaurant. Kasi sino ma-hold? Si ikaw mag-hold sa hindi. oil. Hindi dapat kasi talaga sa siya, yung parang pan na malalim. Tapos madaming oil. Lang siya. I-dig in there. Tapos ganyan siya kasi ganyan siya maluluto. Okay lang, ay kakainin mo din naman. Sana. Hindi mo ikakatinglit na? Ay, i-slit natin yan ng konti. Yeah. Yan lang. Natin yan ganitong konti. Bibigay na Wala na talaga. Bibigay na Sabado pa lang hanggang Monday pa kayo dito. Wala na kayong kutsilyo. Wala na. Ayan, para madaming mapasukan yung oil. Ang laki naman kasi niya. Ang ganda nga. Gusto mo yung ganyan kalaki. Ang hirap lutuin. Kung madami tayo, yan. Yung isa nga, di ba naubos natin yun? 3 lang tayo. Order na lang tayo. Ay, hirap naman palutuin pa tayo ng ganito. Pakaliskisin pa. 3, di ba?
Si Arlo din. Hilig din. Hindi, 4. So, ano mo dyan? Asin So, lang? oo. Kuha niyo mo nga, babe, please. Andyan, dito sa taas. Ito? May mga ano ko dyan, may mga ziplock. Sige, alisin mo yung malaking plastic. May mga ziplock dyan na maliliit. Yan, hindi yan, yung isa. May asukal din kasi dyan. Yan na, yan. Siguro. Yeah. Tapos asukal pa din. Kasi may asukal din ako dyan. Ito, isda natin na kay Lucky. So, gusto mo Ayan na yung ating malaking isda. Naglagay ni si Sisi ng oil dito. Dito natin siya piprituhin. Kasi ang laki na... Ano? Yung isda na ano, hindi ka matakot, natatakot ko kayo. Takpan na lang diretsyo. Tatakpan man talaga. Sige. Lagay mo ako mag-ano ng takip. Tapos natumbay mo ko. Kasalanan talaga yung pagdala ng malaking isang to. Tapos wala dito. Wala pa dito. Hindi niya masasastihan yung mga pangyayari. Dapat talaga sobrang init niya kasi. Dapat yan na. Para hindi siya dumikong doon. Ay, hindi. Ano ba to? Yung, basta yung may usok. Ang bubobo na. Fire alarm. Fire alarm. Yung isus ang layo. Okay na to? Sure ka? Yan na to. Pakita ko ba agad? Mayos ka. Ikabala ka. Ayan. Apa? Mag-gisa na tayo ng ano, yung Ibibicol Express natin. Yung ating piniprito nandun pa. Okay pa naman siya dun. Tapos lagay natin yung sauce. Hindi ako mag-ano nila. Handshake? Handshake! Handshake! Let's go, yeah! Let's go, yeah, Zach! Ito pala yung gagamitin natin na pang Bicol Express, yung Sincalook. Saan ba to? Sincalook. Ayan. Hugasan ko pa to. Dali. Okay. Meron? Yeah. Ano yun? Ano ginamit? Okay. Baho. Yan natin siya. Ay, Bicol Express. Yung bagoong. And eto, ano siya, yung cloth to na hindi pa gamit. Ayan. Dami niyang ano, oh. Hindi lang nakakabinyo. Oh, ito na yung natira sa bagong, parang ano daw. Ayun na yung lahat? Oo, ito na yan. Ayan, may gata na siya. Diba, parang wala lang. Pagulutin. Huwag na lang tingnan. Durugin mo na kaagad. Lagay ko na yung sili. Nagubad na tayo kasi hindi na ganun kalamig. Nagubad na. Tinanggal ko na yung PJ. Ayan, luto na yung Bicol Express. And yung prito habang sila ay kinakanta na ko. Yan lang yung kanyang may do. Madidistribute. Ambag niya, hilaw na isda, tsaka kanta. Live band siya. Ayan na yung prito. Burn me, baby, like a candle, but in my heart, oh, burn. Burn me, burn me. There's a never story. There's a man I chose. There's a territory. Ginamit ko yung takip ng Pyrex nila para ilagay dito yung Bicol Express natin. Ano? Kasi medyo malalim na konti. So dito na lang natin ilagay kasi wala naman tayong mga gamit dito.
Yeah, binigyan yan juice. Thank you, Ate Ailing. Nagpaalam nga siya sa akin. Ayan, ginarnish natin yung ating isda. Where's Zachary? Where's TJ? You're doing ski. With who? Nag-ski na sila kasi may rent na boat. Hindi, mabuto. Mabuto. You gotta wait for mommy, silly boy. Sabi niya. Kala niya kasi chicken. It's fish. It's fish. Uy, dahil maano ng ano. Maano siya ng ano. Sinuko niya yung ano. Bagot ka kay daddy, kinain mo yung bacon niya. That's very expired. That's alright. Not bad. What? Fishy? Not for me. Yeah. Ayun. Like it's It's a fishy. no, it's not fishy. It's What? softy. Yeah. So, This one, no. You don't want the, you want the crunchy. Try the crunchy No, one. I've got country, but What? gawin ito. Dala. Magdala ka meron. Madala ako. Bye, Mom. Love you. Love you. Love you. See you. Be careful. Joke only! Joke Oh, only! just na. Paano ka na? Sabi ko, ang sarap ng Bicol Express mo, mababaon ako. Dala ka ano? Mommy, baby. Mommy, wake up. Yeah, why? She wake up na. Ano ba ba? Malinam na. Oh, it's so cute. Oh, it's so cute. Ano? It's so cute. Are daw you yung still a baby. baby? Oh, tingnan mo siya. Parang siyang tano. Oh, so cute. Gusto kaming kumain. Sobrang busog. Busog. Alis na sila. Bye, Day. Thank you. Thank you. Bye. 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 Bye, ate. Bye, ate Harley. See you. See you then. see Thank you for coming. Bye, Rika! Bye, ate. Thank you for coming for my birthday. Drive safe. See you soon. Ito yung aking mag-aama. Hi, Holly. Cute. Magluluto ako na ano ng biko, yung pang-toppings natin dito. Hi, baba. So, nalagay ko na yung dalawang coconut cream, tapos yung sugar. So, gagawin lang natin dito ay ganito, hanggang mag-thicken siya. Malapit na to. Ayan, after 3 hours. Malapot na siya, oh. Ang cute nila, Arlo. Nag-ano sila, nag-change na sila. Nag-change na kasi magsusunod. Ito yung niluto ko kahapon na malagkit. And ito na yung ating... Yeah, look in the cabinet, Baba. There's one in the bathroom on the shelf. There's just a black one. Yeah. Oh. Hand tie, hand tie. So Johnny. Oh shit. Here we are. Turn around a second. Maybe Arlo, independent dyan, dog. Go on.
Let me do the next. Let me do the Pop. next. Baking paper. Oo. Maliit siya mga baba. Mm-mm. Tapos binibenta nila coconut candy. Inano niya, sinisimot niya. Oh, yan, sinisimot niya yung yung topping. Ayan na yung ating biko. Ay, biko. Yeah, biko. Dalawa. And siya. Kanina niya pa ko sinishet. Talaga munyeka. Pati yung sa Bicol Express shet. Kailangan na ng championship. Namumura na tayo dito sa shed. Ayan, palamigin lang natin para mamay may dessert tayo. Ayan yung, hindi ko pa nilinagay sarap kasi medyo mainit kanina. Yep. Dong, nagreklamo siya sa daddy niya eh. Ayan si Holly, nilalagyan niya ng sunscreen ng daddy niya. Kasi alis na sila. Ayan yung swimsuit ni Holly na hindi nakasya sa kanya. Ayan, kasya kay Ailing. Ayla, do you like it, Bobby? Your swimsuit? Do you like it? Yeah, nice. Tatakpan ko sana siya. Kaso dumikit. So, wag na lang. Ayan, hayaan na lang natin siyang ganyan. Oo, wala naman. Ay, ilagay ko lang sa oven. Okay, go. Iniwan na siya eh. Yan, malapit na rin yan kay Ayla. Size 5 na hindi ko na. Oo. Ano? Pila na yan kanya. Kaya nga. Next, andito na sila. After 300 years. Thank you. Happy birthday, sis. Happy birthday, sis. Exercise na naman ako. Nakita mo na ba? Hi, happy birthday. Nakita mo na ba? Exercise niya naman ako. Pwede ko na i-move yung table? Wait, hindi. Wala na naman. Hindi na dyan. Oh my God. Right, right. Malapit na. Malapit na. Ano, 3 minutes. You look fine. Bigat man yung tulay. Ano yung tulay? Ang bigat. Thank Just you. wake up, boy. I-open natin ito. Wake up. No, I'm so sure. Swimming all day. You Oh, you look good. Ang late na sila. know. Late na sila. Ano meron? Ay, ganda. Ang ganda to. Ang ganda ng kulay. Oh, ang ganda. Maglinis. Mahilig ka maglinis, di ba? Ito, ito. At saka pwede ko siyang i-refill lang. May refill. Oh. Ang ganda. Thank you, Dad. Ang ganda ng texture. Ang tagal eh. Ayan na. O, go na. Exercise niya na naman ako. Paalis na nga kami. Nag-ano Try. Magkasya to. Grabe na magkalaki. Ay, medium. Ganyan yan. Medium na yan, sis. Hindi ko lang Tama lang yan. Hindi malaki. Ay, sis, pa-crop. Pa-crop top. Thank you. Oh, mukha ka na daw. Starts na daw today. Suot mo na. Bukas mag-walking tayo. Oh, maganda kayang weather. Oo, kasi hindi walang init. Walang init. Thank you mga zel. Pero bukas medyo malamig. Kaninang umaga, medyo malamig. Yeah. Magluto na sila ng barbecue. Ito yung binili nila Dan tsaka ni Jang kanina. 5 months na Ha? siya. Yeah, it was a lot. Tayo today. Ay, sila kuya. Ang cute ni kuya. Hi! It's alright. Ang busy ng ng river. Busy. Yung Ay, so, drive namin dito. ang daming ganap, daming speedboats, daming jet ski. Yung dalawa doon nagpa-paddleboard. Si kuya nag-fishing. Si kuya maghapon nag-fishing. Nakakuha yung friend ni kuya. So, hindi na daw to pwedeng ibalik. Kasi, hindi raw kasi to dapat nandito. So, parang may nagdala raw nito, sabi ha, hindi ko sure. May nagdala nito dito. And then, dumami sila. So, parang sila, para silang, they don't belong here sa dito sa river. So, kailangan siyang i-catch and then itapon. And hindi rin siya pwedeng kainin. And then I flung off. See? Look, even Bodhi did. It was out there. You have to be careful. There's stones there. So. Mum, it's deep. You won't touch the Yeah, bottom. but still, just be I don't careful. even want to touch the bottom. You don't know what it's. Did you enjoy it? Are you gonna do it tomorrow again? Magbo-boating ulit sila bukas. Yung girls, ayun, alis sila. Go with Ate Holly! That smells really nice.
Nandito na sila. Buti pa sila may pagkain na. You guys need a shot one? Is it sharper? Probably the same. Yeah, it's got a bit of an edge. Okay. Anybody got a bicycle or a scooter? Yeah. It's scooter. Yeah. You got salads? Alright, all good. You didn't bring me a bicycle? Grab that one, babe. So half one of these? Half, yes, half please. Thank you, Coming Tito up. Tony. Half? Fair play? How about you, ate, Veronica? Do you want the butter's there? Have we got train smash? Tomato sauce. So, syempre. What do you want with that one? So, Bread? I'll cut it, okay? Ayun o, nag-uwi na kasi lang sabay-sabay si Sandito si Ayla. Where's Zachary? Ay, TJ. TJ. I think he went there. One of them. Nandiyan kayo. Kaya nga. Malagyan ka na ko siya. Ay, katsara dyan. Ikaw kaya ka mo. Ayan, kain tayo mga sis. Siya din. Siya. Sa kanya din yung kuha. Kaya nga. Ayan na, kain ulit. Bakit nandito sa akin yung dito? Ayun, nandito po si Lai, present. Si Kat, uupo pa lang. Present. Si Neil, ayan. Yung price. Rice. Masarap yung rice. Oo, hindi siya naka-color deficit eh. Color deficit kami ni Lyra. Close it, baba. Tapos na kaming kumain, no? Nag-aperol ko. Cheers, guys! Cheers! Superman. Ay, thank you! Cheers! O kaya nga, madaya siyang gumawa. Madaya yung... Ay, yung baraha habang nag-iinuman. Sige, Ano yung kumuna siya? Mainit pa. sige. Oh, that's good. Dessert. Kain na din tayo yan. Bulutan natin ito. Oo, yan. Baka natawa to ba? Nabayad ba ito interview? Hindi kasi naka-color deficit siya. Sabi niyo pala, tutuloyin na to. Dami na nakain. Ang dami na nakain. Tayo. Hindi, nakakain siya ng totoong pagkain. Nanibago ang utak. Nanibago, tawa ng tawa. Ay, tingnan niyo. Kamusta naman ka? Mom, every time you close this fridge, Ah, because of the chips and turkey. okay. Gusto na mag-dessert. Zoom! Zoom! You're alive! When were you alive? Zoom is alive? Oh, pare! What happened? What happened, Bobby? He was running at the road because he was chasing us and then he fell down on his Is there any cream? No, we don't have cream. What's that purple thing you tried? Here you go, buddy. Kayo? Diet kayo? Ako hindi diet. Yan ang dessert nila. Konti na lang ba? Hindi, meron Hindi, ano ba? Guys, kanina pa pala kami. Kanina pa inuman dito. Wala siya. 10:01 na. Chaser. Ang dami na namin. Mababa lang yung... Dami na naming nainom. Mababa yung alcohol. Bakit hindi nyo Ano? Ano? Magbubukas na naman kami. Ay, mas mataas. 6 lang to, sis. 11 yan, sis. 18 karat gold. Dapat kapag inopen natin to. Dapat ubusin. Kaya pa ba? Ako ng PJs. Si ano mo na lang. Kasi, Sa weekend. Sa weekend na nandun si Manay. super advance naman. Ako talaga magawa ka tayo. Kasi sa malit, sobrang lit talaga. naka-PJs siya kasi to? pang ilang weekend. bote na, pang-apat na namin ito. Kaya nga, yun na lang. Hindi naman sobrang advance. Uy, Marunong nitong 8 mag-ano. to 8. Kaya number din mo na din. Nauna pa ako birthday sa kay ano? Carlo? Advance lang. Nauna pa ka siya kay advance. Okay lang. Try ko nga. Pag kayo na, ano ha, natamaan. Grabe naman. Hinay-hinay mo lang kasi, sis. Pagawin mo na yung alam mo. Kaya nga, inaano ko. Kaya mo yan. Bakit nakapajama na? Ano ba yung party na to? Nakapajama na. Uy, magpajama na din tayo, Lyra. Uy, hindi na kayo babalik. Uy! Babalik mo. Ang layo pa naman ng ating ano. Oh, kayo na nga eh. Para man kayo. Parang puputok ka Para lang. namang inaano. Hindi man pumutok yung isa, sis.
yan, puputo. Ano siya mata? Strong man yan. Nag-gym ka sa siya. Sino? Yung kirat na race. Hindi siya Tumama mabuksan. sa mata ko talaga. Hindi pa ako ready matawag Yung na mga kirat. boys na be. Promise, hindi siya mabuksan. Maano Sige, siya. ano mo? Binibitawan mo pag yan talaga. Sexy man ang sisi. Padam kita ng Sabi ni Kat. Sabi ni Kat. Bigla mo naging debate. Malay, suot niya yung couch. Kasi kung mga lula-lula pa. Yung kasawa siya na tawa. Oo, yung top niya, yung cover sa couch. Uy, Lyra, suot ka ng couch. Mag-tennis yan. Uy, ang dami na namin guys na ubos. Kasi nagsuot na kami ng Uy, kayo na talaga nakapajama mga Si animal. Katubaran to ni Nil. Ay, ano Baka mo? akala ko baliktad. Hindi. Ano to, maganda din. Okay, Mark. Kay Ganda Mark? nga ng material, parang Peter Alexander. Kasi Kasi man niya Peter Alexander. Oo, ito. Maganda yung yellow, yung sa vlog mo. Ang ganda Ano yun? Shein! Pero, mamahalin na Shein. Ang ganda ako Pakita sa ko kulay. sa'yo. Kasi yung pagka-yellow niya. Meron siyang ibang kulay na ano din. Mga Ang ganda. Tapos, nag-check na kasi ako ngayon ng material. hindi ka basta-basta pag ano. Hindi na ako basta-basta. Kasi ano, ang init. Maganda ba? Malamig? Maganda, 100% cotton. Oh, gustong-gusto ko siya kasi ano. Okay, baso. Okay. Sino kumanta ng ginto? Sabi niya basta si Justin Bieber. Palihing ka talaga, sis. Sabi niya, Ay, uy, in fairness sa'yo, ang 11-level. Okay. Okay, cheers na. Cheers na. Kat, asan ang vlog mo, Kat? Nasaan ang buying vlog? Sana all. Ganda ng ano. Cellphone na lang muna tayo. Amazon. Ano yung cover? Ito yung sa'yo, oh. May ano. Parang yun sa mga liginig. Natulog na yun. Bumili din ako niyan, itim. Okay, cheers. Wait lang, ang tagal. Mga 5 seconds. Ay, buti ba yung cellphone na lang Kasi tayo. hindi paano siya makahawak. Kaya, Cheers. Oh, mga baso niyo na lang may Happy birthday, Happy birthday, Mel. Cheers! Happy birthday, Merry Christmas, Happy New Year! In fairness, naubos natin yung isang bakit yung glass nito. Inumin ko yan, kaya nakas meron na akong sila na baby. Masarap. Guys, nagle-level up na kami. Prosecco na to. Hindi na Moscato. Prosecco ano to? Is it finished that, ate? Is it gone? Wait, hindi naman siya as in sobrang ano talaga. Okay. Is it gone? So, wala siyang lasa. Can I have some? Thank you. Hindi siya mapait. Prosecco na yung ano natin. Nag-level up. Nagle-level up ka na, Simple Rice. Pag gold na to. Mahal na to. Thank you. Hindi na to $6. Yung lasing ka na pero yung presyo alam mo pa din. Water? Mama's water? Ano man ay si Elijah? Where's my looking for bed, mommy? Cheers. Go! Ate! Seats on the bench. Ay, ano siya? Any is yours. Ano, masarap? Ano, walang lasa. Oh, ano siya? Ano siya? Ano siya manay? Ganito ang lasa. Hindi siya matamis, pero okay lang. Oh, okay na to. Ganito ang lasa. Ganito ang lasa. Okay Pero na to. hindi siya as in sobrang alak na Eh, hindi yung katulad ng ginawa mo. Okay na. Yes, baby. Guys, nakuwi na sila sa kanilang cabin. Anong oras na to? 32. Kami na to. Kami ng alcoholic. Grabe yung... natira sa nails ko. Siniskit mo na lahat. Tinanggal niyo na. Tingnan mo. Ang aming naubos. Naubos. Wala na tayong inumin bukas. Wala na. Pahinga tayo. Ang mga liver natin. Mga liver naman. Naubos mo ako. Hindi ko kinaya yung Prosecco. Hindi ako sosyal. Hindi ko siya gusto. Inubos ni Kat. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you my next. Good night. Good morning. Wala, hindi ko tas sa gabi. Nasusugatan yung ano ko. Yung charot mo. Cause I think I do want you next to me.